ko, nalalasin na marami akong nalalat ay sakit dito sa Cebu. Sabi niya, alas, 3 hours magtatravel kung pagkabot lang sa bigay ko. Yung iba pupunta pa ng Manila. So sabi niya, kailangan may Visayan Heart Center. Meron 50% of Visayan. Meron transfer ng dito sa Visayan. Ngayon po, may Heart Center na saan? At sa mga Heart Center, Manila. At sa mga Lung Center. At sa mga Orthopedic Center. Nasaan po ang kasunod ng transfer ng dito? Wala pa ba nakasunod dito? Kung mga kasama, kung sasabihin niyo ako, tamang panahon na magkaroon tayo ng isang Pangulo na sinuhaan. Isang Pangulo na may leadership at isang Pangulo na Diyos at pagkasama ang bayan sa Pangalawa. Hindi negosyante at malalaki sa bansa. Di ako magpapakarapat sa speech dahil alam ko, hinihingay niya siya. May isang handog na kanta ang kapag-organizer. Pwede ba malakapan muna natin? Una mga volunteer. Ngayon mga volunteer. Pangalawa, ang mga nag-iwan at nag-organize ko nito. Malakapan po natin sila. Thank you.